Good morning mga Oragon, mga beshi, mga bay. Ito ang ating natin ngayon, segment Buhay OFW Vlog. Papasok sa trabaho. Pasok na alas 6 na. Ayun na, dito ko ngayon sa bakery, sa Bayan Bakery. Bibili ng tinapay. Ngayon, signboard. Ayan o, sa Bayan Bakery. Bibili ng tinapay, almusal. Baker dito, Pinoy. Sa Bayan. Yan o, mabenta yung tinapay nila dito. Paubos na. Pare, 3 cheese roll, pandesal 2. Yung mga tinapay mo, unay, okay, donut. Yan, dami pala dito. Spanish, cheese bread. Mainit pa, bagong lutok. Ayun na nga, nakabili na ng tinapay. Tingnan natin bawat kalye. Baka tayo nagbablog na hablot ang cellphone. Marami din ditong mga hablot ng cellphone eh. Ayan, papasok na kami ni Buddy. Buddy. Buddy, ito yung aking kasama sa kwarto. Aywa. Meron siyang sasakyan itong aming service papasok. Papasok pa uwi. Ayan, madilim ah. Dilim eh. Ayun! Kita naman. Kita naman mga Ginagawa mo. agtang ng airport ba? Landinganan. Yung landingan pa, landingan ng eroplano. Malaki na yung ano. Malapad na. Sa akin din oh. Meron Ayan. ng driveway. Ito ang aming segment ngayon, Buhay OFW Oo. segment. Mag-araw-araw tayo, everyday vlog. Yun na lang ang gagawin. Wala tayong magandang content dito sa Saudi Arabia kasi bawal mag-video-video. Ayan no? Oo. Kaya upload lang ng upload. Kahit ano. Tuloy lang ang laban. Tumita na tayo. At ano na tayo, monetize na yung channel natin. Maraming salamat mga ka-Oragon, mga beshi, mga bay. Patuloy lang ang suporta. Tuloy lang para kung ano, matikman din natin kung mayroon talagang sweldo si YouTube. Tapos na sa kanya, sa akin naman na. Ayan no, Mr. Oiram. yung ano niya, channel, support natin. Mr. Oiram. Aywa. Ayun, marami na rin siya subscriber, mga 13 million siguro, 14 million. Okay, yeah, Yung mga ano doon, yung mga content doon, mga kanta-kanta lang. ayun, kasi singer to eh. Mga content niya doon, kanta eh. Kung magustuhan nyo, di subscribe nyo naman. Ayan! Subscribe. Pag nagustuhan nyo, Aywa. support. Support. Ayan, Uy man rin, ayaw tabang. mamaya ulit. Sige, magkwentuhan kayo ng sweldo ah. Anong, Naka-record? ay. Ano kaya problema ng ganyan? Ha? Pa sila kaya? Videoan natin sila kaya pag lumabas. Ano problema niyan? Kahapon, ibang ABC nga, wala. Ayun na sila kaya. Nag-reserve para sa ano na. Lakay, bilisan mo! Upat sa appeal. Sige, ayan. Pasok na ang mga Oragon. Ito yung aming mga kasama. Si Lakay. Bro, Oh? Ay, ano kasi ito? nagbablog ako Lakay. Pang-upload sa YouTube para kumita tayo. Yun. Magandang balik. Birahe. Para magkapera. Ayun na nga, nandito na si Oragon. Nasa loob na ng company. Magiging lang. Ito ang aming mga produkto. Ayan o. Nice. Mga
Saka lighting poles, galvanized, mga galvanized yan, kaya ganyan kulay. Mag-in muna tayo. Ito ang aming machine. So, pakita ko sa inyo, ito ang aming mga ginagalvanize, tinutubog. Ito siya, column, malalaking steel structure. Ito yung aking mga chine-check. Ayan. Structural steel. Galvanized. Ito naman yung mga lighting poles. Kaya ganyan ang kulay niya kasi galvanized siya. Parang shiny appearance. Ayan, no? Marami. Na lighting poles. Dami ng tinubog. Panggabi. 24 hours operation. Ayan, grabe pang mga iba-ibang materialis nandito. Ayan, kita nyo yan. Mga girder, mga beam. Oy! Kamir, kamir! So ayun, nandito na ako. I'm here now in our office with Mr. Barakat, my colleague, night shift QC from Egypt, Egyptian guy. Ayan, so later on we will start the work again. So hanggang dito na lang mga pa-uragon, mga busy mga bye. Bye-bye.